Hello! It's Lolly! Welcome back to my channel. So for today's video, we're going to be trying out this blow-dry brush. If you want to know how to use it and what does it do to your hair, please keep on watching! Lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop. Boom, boom. Alright guys, so ito ay gift sa akin. Sa kanya mismo lumalabas yung hangin. So the blow drying effect comes from within. So itong mga butas na to, sa kanya lumalabas yung heat na parang blow dry. So meron siyang settings dito. The first one is the cool setting. And then the second one is 1, yung medyo mahina. And then the 2, yung medyo mas mainit. It also has these 2 arrows, which means magtutwist ito pa-right and pa-left para hindi ka na mahihirapan na paikutin yung brush. What does it do to your hair? It creates this beautiful blow-dry effect without the hassle of holding one blower in the other hand and a brush in the other hand. But before we jump into the demo, don't forget to hit the subscribe button down below if you like my contents. Also click the bell button beside it so you'll get notified whenever I upload a new video. So without further ado, let's go to the demo! So, meron kasi siyang setting na pwede mo siyang paikutin to the right, to the left, ganyan. So, kapag ilalagay siya sa buhok na ganyan, kusa siyang iikot para kunin yung hair. Para siguro merong wave. Pero, pwede rin kasi siyang manually mo i-twist. Sige, try natin. Ayan. Medyo meron siyang wave na fairness. Okay, let's try the other side. So, ayan siya. Kapag tinutuyo mo lang, medyo basa pa yung sa likod. Ayan, mas mahaba siya. Now, let's try it with a twisting effect. How it looks like kapag medyo lalagyan mo siya ng curve at the end using the twist, but I'm not really using it well. Medyo nagkaka-curve lang siya. So try muna natin na magawa natin lahat muna na matuyo before tayo mag-start sa curl na yan, no? Ayan na siya. After ng normal na blow drying. In fairness sa kanya, parang binlower talaga siya sa salon. So, that's how it looks like kapag yung normal lang na i-blow dry natin siya. Ang smooth din niya. Hindi siya yung parang naging dry dahil sa heat. No. Parang binlow out yung hair na. Ngayon, tatry naman natin siya doon sa kanyang curling effect. Grabe, ang dami ng buhok. Sabi kasi, pwede rin siyang pang-curl. So, siguro ito yung mga bombshell curls, yung malalaki talaga. Kasi, syempre, malaki yung bilog niya. Try natin siya. Wait lang, natatakot ako eh. Baka mamaya, hindi na siya matanggal.
Ay, nawala. Okay guys, so medyo nagiging fail na siya. Bumabalik lang siya sa pagiging straight. Okay, maybe kapag ako ay medyo mas magaling na, tsaka lang siya gagana. Pero so far, sa ganitong style na nagagawa niya sa hair ko, satisfied naman ako. Kasi, di ba, ang hirap kasi nung hawak mo yung blower, tapos may hawak ka pang brush sa kabilang kamay. Ito, 2-in-1 na siya, so magagawa mo na siya nang walang kahirap-hirap. So, for my final thoughts, I really like this product. Nakakatipid siya sa time and siguro mga 10 to 15 minutes ko siyang tinuyo kasi medyo hindi ko paggamay kung paano siya ginagamit. Pero siguro kung alam ko na kung paano siya ginagamit, mas magiging mabilis pa yung process na yon. And also, itong switch na to, medyo confusing pa siya para sa akin kasi nga minsan kapag ginagawa ko siya dito, pabaliktad siyang umiikot. So siguro, kapag practice ko pa, mas mamememorize ko na kung anong pipindutin kapag tinitwist yung hair. Wala rin namang kaso sa akin kapag ako yung nagtitwist. Okay lang siya kasi hindi naman siya mabigat. So there you go. That's it for this video. I hope you like it. If you have any questions or suggestions, just leave it in the comment box below. And I'll see you next time. Don't forget, smile. There's always a reason to be happy. Bye! Ba-boom, boom, boom.